qualities na gusto mo sa isang barangay kapitan o kagawad? Ha? Dapat ba itong kagawad na ito o di kaya naman itong barangay captain na ito ay tapat, matulungin, responsable, masipag, at higit sa lahat, nagbibigay ng ayuda? Why not? Bakit hindi? Huy kung sakaling ganyan yung mamumuno dyan sa barangay ninyo, bakit hindi natin bigyan ng pagkakataon? Samantalang yung iba, nabansagan na, korap, sikap. Yung iba naman, puro patawad, si kagawad. Or yung iba, puro tuwad, si kagawad. Charot! Kaya alam mo kabisyo, dapat maging matalino ka sa pagpili ng mamumuno sa inyong barangay. Kasi starting today, Thursday/Webes, October 19, campaign period na po. So panigurado, yung mga kandidato po ng inyong barangay, naku, makikipagkamayan sa inyo. Oo, parang manliligaw yung mga yan. Sa una, gentleman. Pero kapag nakuha na yung gusto sa'yo, boom, running man. Tapos yung itatakbo, kaban ng bayan. Wala naman ako masyadong ipinaglalaban. Ito naman. Syempre, ang gusto ko lang naman, magkaroon ng, alam mo yun, kayamanan. Nagaling sa kalinisan pero pwede din galing sa sugar daddy. Hindi, charot lang darot. Pero yun nga kabisyo, maging matalino sa pagpili ng inyong barangay captain, barangay kagawad, o kaya naman ng SK, kasi lahat ng yan magiging esensyal o importante dyan sa inyong lugar. Oo. Imagine ninyo, ewan ko kung na-experience nyo yun, yung COVID era, dun nagkaalaman kung may malasakit talaga yung mga namumuno Kasi magugulat ka, yung ibang barangay, merong mga ayuda, samantalang kayo walang natatanggap na ayuda. Pare-parehas lang naman daw yung ibinibigay na pera o budget sa isang barangay, or hindi man pare-parehas, pero yung tinatawag nga nilang equity. Di ba magkaiba yun? Equality, equity. I-search mo na lang kasi ayoko na mag-explain English So yun kabisyo, maging matalino. Huwag agad-agad maniniwala, magpapaloko dahil maraming mali ngayon. As in maniling lang. Babaunin, ibubulsa lang ang kaban ng bayan gagamitin sa sariling pang-interes. Ganun. So anyway, kami dito sa Love Radio, hoping kami na lahat ng mga mamumuno sa darating po na eleksyon ay maging maayos, magandang pakikisama sa lahat ng mga nasasakupan nila, at higit sa lahat, kami ang pinakikinggan. Lalong-lalo na ngayon. Alam niyo po ba, number 1 kami? Hello! Gusto naming ibida to. Ito yung pinagmamalaki namin. Number 1 kami sa mga manggagapang sa kakalsadahan. Oo, hindi lang mga magagaling manggapang yan sa gabi, kundi in general sa kakalsadahan, sa mga sasakyan, sa FX, sa UB Express, sa taxi, basta sa lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sana'y tuloy-tuloy lang po nagagapangin nyo kami. I mean, nagapangin niyo po ang kalsada na kami ang kasama. Love Radio. 3 to 5 p.m. po tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman ako maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Terra. And today, Thursday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman, ipihit na ang volume ng iyong radyo pakanan. Dahil eto na po, ibibigay ko na ang patikan ng DJ Rocky's Secret File. Nag-asawa ako ng 2 beses. Pero hinahanap-hanap ko pa rin
ang first love ko na hindi ko naging asawa. OMG, naghahanap pa ng iba? May asawa na? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama mo si DJ Rocky and you are listening here sa Stasyong Feel Good 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.